Kung ikaw ay milk tea lover, pizza, burger, fries, and nachos, tara at meron akong ipapakilala sa'yo. Panibagong araw, panibagong vlog na naman. For today's video guys ay may pupuntahan tayo pagmemeryendahan. Dito lang yan sa Buod, Calasiao, Pangasinan. At madadaanan nga natin ang planta ng Coca-Cola na kung saan matatagpuan din ang sinasabi nilang masarap daw ang pizza dito. At ito nga ang Buboy's, House of the Original Pizza, Burger and Pizzadilla. Nakatabi lang ng PV Green Village Hotel at Room G Military Supplies. Pagkapasok mo nga dito guys, ang cute ng kanilang ambience dito. Napakasimple at saka syempre aircon din. At syempre, andito nga rin pala ang Timokbang. At ito nga pala mga ka-MB yung mga in-order namin. Talagang mukhang masarap talaga siya. Mukhang mabubusog na naman ako nito. Ito nga pala yung mga in-order namin guys. Merong fries, Hawaiian moza, double beef, garlic moza, milk tea, at ang favorite kong nachos. At syempre bukod sa mga yan guys, marami pa kayong pwedeng pagpilian. Yan na nga guys, at titikman na natin sa pangunguna ni Ma'am Yas Montemayor Vlog. Syempre si Maning TV Vlog, Josa the Explorer. At syempre ako, titikman din natin ang nachos na favorite ko talaga. Tara guys, kain. Syempre unang tikim, thank you Lord agad. Sarap naman. At syempre kasama ko natin pala si Triton Sun TV, Laika TV, at syempre si Sir Ronan's Adventure. Ayun o, smooth, sarap. Sulit na sulit talaga. Syempre maraming salamat po pala sa may-ari ng Buboy's House of the Original Pizza, Burger and Pizzadilla na si Ma'am Trisha. Maraming salamat po sa pag-imbita sa Timokbang at sa akin po. Good luck po at sana lumago pa po ang business nyo. At syempre bago tayo umalis, mag-iwan tayo ng sticker dito guys. Siya nga pala guys, ang Buboy's House of the Original Pizza, Burger and Pizzadilla ay nag-o-open ng mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. At pwede rin pala sila guys sa take-out at saka delivery. Pwede rin kayo mag-download ng delivery app or kung gusto nyo ng mabilisan, pwede rin kayo magpa-deliver sa Easy Boy Dagupan. Kaya ano pang hinihintay nyo, magpa-deliver na sa Buboy's House of the Original Pizza, Burger and Pizzadilla. Syempre, don't forget to like or follow. Thank you, bye!